Luxers! Welcome back to my channel! What will you say? Nakatulog si Shane. Hello, Luxers! Hello, Luxers! So guys, ayan, nakatulog na pala si Chanel. Ay, nagising si Chanel. So ayan, Luxers, nandito kami ngayon sa car. And obvious ba? Okay, pupunta tayo muna ng hospital. So today is vaccine day ng mga kids natin. So titingnan natin sino ang iiyak mamaya. Pero sabi nila brave daw sila, hindi daw sila iiyak pag tinurukan ni Doktora. Okay! And after nun, pupunta tayo ng TikTok. Yun ang pinaka-inaabangan nila, guys. At dediretso tayo sa ating dream house. Ayan. So, do you want to see our new big house? Yes! Do you want to see your new house? Do you want to see the pool? Yes! Sino nakikiyas din eh. So, guys, samahan nyo kami and let's go! Diba? So, lahat kami naka-mask. Kasama natin din si Kuya RJ. Tala tayo kay Doktora. Hindi na kailangan ng face shield ngayon kasi dati kailangan pa ng face shield ba? Chanel. Oh, tapang na si Chanel natin, guys. Oh, hindi daw siya magpa-cry. Guys, nakita niyo yun ha, sabi ni Chanel. Hindi daw siya magpa-cry. Saan ka tuturukan? Saan ka tuturukan? Dito. Oh, brave na yan. Brave na, ano? Dati hindi mo makapapunta dito yan, guys. Ang hirap makikipag-agawan to. Oh, wow, very good. Oh, siya na nagkukusa si So. Dati, hindi natin mapupunta yan dyan. Ngayon, ang laki ng improvement ni Chanel, guys. Though pumayat siya, pero matapang na siya ngayon. Ibang Chanel na ibang Chanel. Hindi na tulad dati. Dati iiyak-iyak pa yan, ayaw magpatimbang. Very good ka? Inaano ka? Ngayon, siya na nagpupusa. Oh, very good. Very good naman. Talaga. Dalaga na eh. Are you sure? Let me see ha. Let me check you first ha. Okay. Very good naman. Ano? How about Chanel? Me. Later ka na, Chanel? Oo na. Oo na to. Nakalabas na, oh. Nilalabas na, oh. Very good. Wow. Oh, sige. Ka dito. Oh, strong naman. Okay. Very good. Titok na, titok. Kapanibago tong mga to, ha? Come here. Parang may... Mukhang maganda ang orientation. Galaw, ha? Kuya is Dito, next. bakit? Okay. Yung kamay. Uy. Oh, Very Sino? good. wow! Very good! Ah, you're all brave. O, di ba Chanel hindi nag-cry si na kuya? Okay. Tignan natin. O, Chanel, kami. I open the Torah. Yeah. Ay, ginalin mo And si your Chanel. jelly is Saan ka kuya. tuturukan? Saan? Saan tuturukan si Chanel? Okay. Dito daw. Ah, Dito gusto daw, niya Doktora. dyan. Dito, ha? O, sit down, sit Yeah. down. Dito, Pwede dito ka na mami. siya sa arm. Tayo mo sa Sit arm. down. May laman na ang kanyang breast. Sit down. Parang medyo nanginginig pa Naghahanap siya. na ako. Pakiga ko muna. Yes! What do you want? Ha? Kailangan Game na na tayo. siya rin. Kailangan natin Nagtititok ng... tayo. Dali, tapos tititok Tapos tayo. natititok na tayo. Come here, me. Lamang na Ang galing ni Charlotte. Magtititok na tayo, Chanel.
Dito kay mami. Dito kay mami. Tayo sa kulungan. Jonah? Kay mami. Yeah, here. Di ba I'll sabi give you mo kanina something hindi later. ka magkakaray? Di ba? Jonah? Titok tayo. Magtititok tayo pagkatapos. Wow, Dito na ano lang, ba oh. sila? Naubos. Dito. Tuhod yung takalan. Biglang umatras eh. Napaisip siya. Hindi ko Si nag-cry. mami na lang. Oo, to. yeah. Si mami na lang. Mami na lang? Ay, sama mo si mami. Ayaw kay daddy. Go na siya. Pwede na tayo dito. Pinabraso na lang tayo. Oh, dito daw sabi ni Doc. Parang kay kuya. Hawak lang din si kamay. Brave na yan eh. Brave na yan. Brave na brave. Mayabang. Yabang lang pala yung kanina siya din. Where's the jelly ace, Doktora? Where's the jelly ace? Oh, pili. Wala na. Tahan na. Tapos na ang iyak. Wow! Okay. You okay? Say thank you, Doktora. Sabi niya, tinawalan pa kita, doktora kanina. Smile, maganda. It's TikTok time! Nandito na tayo guys sa TikTok. Ayan, miss na miss nila to. So, super happy sila na andito sila ngayon. Tapos after this, punta naman tayo sa Dream House. Titingnan natin yung mga reaction nila. Nag-aano si Chanel, oh. Nagpipictorial. Game! Smile daw, smile! Ayaw ka talaga ng ano eh. Ayaw niya na. Pinipicturean siya eh, oh. Ako, dali, bibili tayo ng ano. Ano gusto mo doon? Game. Uwi na tayo. Ayaw niya na kinakamera siya. Ayaw niya na Uwi na tayo. Hindi na, ayun na. Ayun na. Saan tayo pupunta? Yun o. Yung ginagawa ko yun. Yan, Ay, ayan. pinipintura ko. Ha? Nagpipintura na? Ay, hindi. Ito nga. Ayun na kuya. So later, titingnan natin. Papasok tayo inside. Ito na! Bigas! Kuya! Careful! Naku, maalikabok. Careful! Guys, pasok tayo! Careful siya. Hello po. Wait lang. Oh, that's the pool! That's the pool! This is the kiddie pool. Doon yung mga adults. Doon po, jacuzzi po. Yung may nagbabubble. Dito tayo magiging. Ito yung CR ni Matt. CR ito ni Matt.
Kuya MK's room. Same kayo ni Matt. Oo. Okay. Magkatabi lang kayo, magkatabi lang. Okay. Oh, ito naman kay Chanel. Ito room ni Chanel. Yes. Room ni Chanel. Party pa siya ba? Ah, dito. Dito si Arnie Chanel. Oh, tara, lalabas na tayo, lalabas na. Oh, yung room ni Mami and Daddy. Room ni Mami and Daddy. Kuya, ito. Room ni Mami and Room Daddy. ni Mami and Daddy. Wag umano, J-Lord, sa wire. Oh, Baby Daddy to, Baby Daddy. Ay, natanggal na! Tinanggal yung harang. Ayan, mas malaki tingnan, di ba? Tapos yun yung, ayun yung CR, Lord, ayun. Ayun yung CR. Yes. Dito yung Mami and Daddy. Okay? Baka dito din kayo lagi. Punta naman tayo dito. Here is the party. And this is the cinema. The cinema. Ay, ito. Ay, ito kasi guys, pina-adjust namin. Dati kasi, hanggang dun yan. So ngayon pina-adjust namin. This is your Movie room. theater. Theater room, movie room. Dito tayo manonood ng movie. Netflix. Chanel. So, ito na yung bagong maid's room natin. Mas pinalaki natin siya. Yan, para mas comfortable silang matulog.